So, good morning, good afternoon, or good evening kung anong oras mo mang pinapanood itong short tutorial po natin. No? So, by the way, no, uh, ano yung gagawin mo pag may nag-order sa'yo? No? Kung, kung may first order sa'yo as a seller, no? or as a distributor, kung first na may order sa'yo, ano ba yung gagawin mo? So, as you can see, dito pala nakikita nyo, no? meron na akong uh, TWC members login na nakalagay dito sa aking home screen. No? So, kung hindi mo pa alam kung paano maglagay dyan, Uh, check mo na lang yung uh, link ng ating video na to, no? So, buksan lang natin yung ating account. Kiklik ko na lang yan, automatic, mapupunta na ako sa aking dashboard. So, ito na yung pinaka main dashboard natin, no? So, ang gawin mo, no, dito sa tatlong linya na to, i-click mo yan, Tat tatlong line na yan. So, may mga pending ka, no? So, may makikita ka dyan, may orders. Pero, most likely, kung first pa lang sa'yo, no? Kung bago pa lang na may umorder sa'yo, click mo yung pending na yan may makikita ka ng order. So ayan, may nakikita kang order. Ngayon kung halimbawa may nag-member naman sa iyo at hindi pa na confirm ganyan din sa member, no? Ito naman yung mga member na hindi pa tapos nag-onboarding, no? So order, no? Puntahan mo lang yung order kung may nag-order sa iyo, click mo lang yung order na tab na yan. Pag click natin yan, makikita mo na yung um order, no? So andiyan order number. So yung receiver's name, then yung product na in order niya the same time yung price ano po then sponsors review no so ire-review mo rin yan kung kung ikaw naman seller's review naman yan kung kung unang benta mo yan so ang gawin mo lang is i-click mo lang yung review order yung button na yan click mo lang yan So ayan ano makikita mo nang information diyan so review order sabi niya kung ikaw ay sponsor makikita mo sino yung nagbenta na seller no then of course yung information niya yung address niya andyan lahat no Ayan and then So yung information anjan na lahat kung ikaw ay distributor na yung points kasi meron 20 points diyan pwede ka mag-select no kung kanino mo i-assign yung points na to no So ang gawin ko, pipili ako niyan and hanap ako ng isa kong distributor, doon ko siya i-ano, dun ko siya i-assign. Ano, ng halimbawa dito. 'Yan, i-assign ko diyan sa aking uh, isang distributor. Then makikita mo diyan, makikita mo na diyan yung uh, profit details, no? Kung magkano kikitain mo as a distributor, meron kang income na ganyan. So yung profit ng seller mo naman, Ayan. So, ang gawin mo lang, no, para ma-proceed yung order, para ma-place naman, ang gawin mo is confirm mo lang yung order. No? So, by the way, no, kung ikaw ay seller, especially kung hindi mo kakilala yung nag-order sa'yo, since may mobile number naman siya, i-confirm mo na lang. Tawagan mo siya or i-text mo siya, i-message mo siya to confirm yung order niya para maiwasan natin yung RTS o yung return to sender no kasi pag na RTS yan magbabayad pa tayo dun sa delivery charge no so to make sure na okay or legit yung order tawagan mo na lang siya to confirm then kung na confirm mo na yan ang gawin mo lang no click mo lang yung confirm order so click natin yung confirm order then andiyan na yung summary then click natin yung place order now So ayan, na-place na yung order. Nawala na siya dito sa pending. As you can see, nawala na siya sa pending. No? Kanina may pending siya sa order, di ba? So nawala na siya. No? So mapupunta na ngayon yan dyan sa orders. So ayun, no? I hope no, nakatulong tong short video natin sa inyo. No? And kung may question kayo, don't hesitate po na mag-message sa ating GC or kontakin mo yung ayong sponsor. So see you po sa susunod na tutorial.